guys, magandang araw sa inyong lahat. Sa araw po na ito ay gagawa po tayo ng budget-friendly po na dessert na pwedeng-pwede po sa anumang handaan. Well, Alaska Crema-Asada. Ang gagawin pala natin ngayon guys ay coffee jelly dessert. Ngayon ay paghalo-halo ko lang ang mga sangkap para makagawa tayo ng jelly. Maglagay lang tayo ng 25 grams of black unflavored gulaman, 1/3 cup na brown sugar, 1 tablespoon of instant coffee, and 5 cups of water. I-mix lang natin ng maigi. Ngayon ay isasalang lang natin ang ating mixture. Halu-haluin lang natin hanggang sa kumulo po. Pag kumulo na po siya, i-transfer na natin para palamigin. Kapag tumigas na ang jelly, i-slice na natin into cubes. Ngayon ay ilagay na natin ang magpapasarap po ng ating coffee jelly dessert, ang Alaska Crema-Asada. Sa recipe na ito ay gagamit lang tayo ng isang lata po ng Alaska Cream-Asada na 370 ml po. Ito ay 2-in-1 na siya guys, na may pinagsamang crema at condensada. Ayan, mabibili nyo lang po siya sa mga supermarket, sa mga groceries ng napakamura po. So ito na siya, ilalagay na natin sa ating jelly, ipaghalo na natin. I-mix lang natin ng maigi. After mixing, papalamigin lang natin siya for an hour. Ito na siya after natin palamigin. Ayan, ready to eat na po ang ating coffee jelly dessert. Wow, napakaganda po niya, oh. Tikman lang natin. Napakasarap po ng coffee jelly na ito na may Alaska Cream-Asada. Huwag na po kayo mag-add ng kung ano man po kasi kuha na po niya yung consistency na hinahanap natin po sa isang dessert. So, napakasarap niya guys. Sakto lang yung tamis niya at yung creaminess po ng ating recipe na ito. Actually po, meron din silang tag 150 ml po sa mga maliitan po ang gagawin dyan. So, ayan po guys, itry nyo po siya. Ayan po, sa mga may Gcash po dyan, pipili po tayo ng 15 lucky winners po, 5 tag 1,000 pesos at saka 10 tag 500 pesos po. Ang gagawin nyo lang po ay i-screenshot nyo lang po ang ating Alaska Cream-Asada together with your Gcash po. I-comment nyo lang po and then share the video dahil ipopost ko po ito sa ating Facebook page po na Inday Allen Simple Cooking. Ayan po. Thank you so much for watching and see you on my next video. Bye-bye!